أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na di din maada nagu lalayon ang kutwa di tanu di kapamang niya si Allah subhanahu wa ta'ala sa mapamarulitan ang kutwa rilayan nagu di tanu di pagamin namin si Allah at tariman niya ng kutwa mga pipiyas iko mga maltano nagu mabaliyo to mapanid akapakatalinguman yan si ko mga timbang at si isalong anamori nagu di tano di pamangnin si Allah apakang barakat niyan sa mga umurtano ayamala napakasultano niyang usurga arak sa mga pamilya tano oriano to na ayatan nun supatan ang kutwa bendingan tano si iko minuna kapugusya tano si iko kabnar si iko Islam Bialoy tano si kuminuna ang kutwa tantua kaya bentuga uwaga matano gama Islam si ko mga kangudaan kag isa tano man tumatataman sangka iya masa sangka iya bitiara si ko kalay arga o kanguda daugyan ko ta kaya bentuga wallah subhanahu wa ta'ala si ko mga kangudaan igira asyiran minggilbak si ko kapagagama imanto na si tano sang kaiya kiya kiniawid na akal o Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga kangudaan so Nabi sallallahu alaihi wasallam nasirkan yan miyakilang so titu akapya akap mamanguda asin yan inusar si iku mapya so Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku kasisinan sa Makkah adis kanyan di mamanguda na sunabi na minitayaw na gumyakilala si iko kapi aparangay nagu si iko kapag inuntulan nagu kasasarigiron kang bibilang at taon yan may panutula so Khadijah radiyallahu ta'ala anha na guwani ko makiilay so Jibril alayhi salam si iko Nabi sallallahu alayhi wasallam na tanto amyalak so Nabi sallallahu alayhi wasallam na sangkutwa kiyalakyan na tanto apyan na nabud na miyalings kanyan sa iko karuman niya na so Khadijah radiyallahu ta'ala anha na pupagitangub sa iko Khadijah tangub yung atigyan katanto at tatabakarin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkutwa kiyalakyan oriyan yan na sangkutwa kiyada ang kutwa kalakyan sangkutwa kiyada kalakyan na pitiro yan sa iko Khadijah at tanto ako tigyan na miyalak ini kawanak na ginawa ko kaya gimadang kutwa katab crown na ibu minidingil yan siyo Khadijah na ipkawanak na tigin ang ginawa ko natigman niyo Khadijah di kapkawan kaska na di ka din pa kada panas ng Allah subhanahu wa ta'ala kaska man na di nga di ipkakapkas sa mga tunganay ka tanto ka patiis ko katuro naguyawid ka akal suawid akal lumadakalaw dinga pangilian sakit ang kutwada nagupus ka na tantong kapipipian ang kutwa siringan ka naguptubangan ka ang kutwa sa lakaw ka ayan doon yan na ayap yang aluiron o Khadijah ng kutwa mga pipiyas iko paparangayan yan nasisang kaya masa na tanto sa nakangudaan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nanawanan aso Nabi sallallahu alaihi wasallam narun miyakilang ang kutwa mapya akiniguris o kanguda sangkan namasan yan naginan imala aprawatan sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko kabubaloy niyan aprawatan narawatan nun o mga kangudaan ang kutwa paparangyan na mga pipya amiyang aloy sa iko mga history oreno to na so Nabi sallallahu alaihi wasallam
na piyanguyatan yan, udi na ini panginsanan yan, piyanginsanan yan ang kuto mga kangudaan. Siko kababaluiran ang kanguda, mga ngunguda. Agito sa kapaguman o paratiran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ang maguman ang kuta mga paratiran. Kaya sa mga kangudaan na upusira ni paratya ya, lagi duki aliwat na ron si kuminuna, na miyak kalala kapagkararadiyan sa ikaw kapagagama. Tanto kumaga na kapagaw suru agama. Igirap man ayam bibinasaan sa mga kangudaan, na tanto ko kabinabinasaan sa agama. Tanto ko kabinabinasaan ang kutwa kapagigad. Ito iso Nabi sallallahu alaihi wasallam na lalayo niyan di pangtumaan sa mga kangudaan sa kapakala o mga parateran. Paganay ini pangtumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iku mga kangudaan, nagyang ko tamiyalo sa hadid. Udi nagyang ko tuwa kasya pairan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaka titayang ko Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, agwa niya tigyan ko kukuda ko apadakan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigman niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya gulam, inni uallimuka kalimatin. Hetigin bagwa mama na imaganda wakarkaan ka iya mga katiro. Mana pengusyatan yan ang kutwa isa ko mga kangudaan. Orene natigin manay, agito sa Ibn Abbas, ay paganyar na katiro na ihfadillaha yahfaduk. Siapang kaswallah kasiapang kanyan. Ayan daw niyan. Nagyang kutwa kasya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala, na ini panguyat yan sa isang kutwa kangudaan. Ihfadillaha tajidu tujahak. Ayan daw niyan na siapang kaswallah kakutun ka sa iku lang wana kailangan ka. Makakailangan ka na kakutun ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ida sa'alta fas'alillah. Igira ayaw ko natutuladan kasipas ikwallah na ida sa'alta fas'alillah. Igira pumangnika na sika pumangni si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Wa ida sta'anta fasda'in billah. Nagu igira pumangnika sa tabang na sika pumangni sa tabang si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Gitu ituladan kasipas ikwallah. Na ba mapipikir ro na ba nga sipas wallah sa lagi do kasi siya pa nga ko kaadin di aya kasipas ikwallah na gito so igira pumangni ka na sikar kanya pumangni igira pakitabang ka na sika pumangni sa tabang si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Wa alam anna al ummata naguknalang katigyan amataanas sa matanang kaya ummah law ijtama'at ala ay yanfa'uka bi shay'in, na apya sirang pentimu-timu sa perang general ka aguna ang kutwa syai' lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allah lak. Nadir ka din makang gaya guna ang kutwa syai' ayabu perang gaya ka aguna syai' nagyang kuto ini surat Allah subhanahu wa ta'ala apakang gaya ka aguna udina ini ukuran raka wallah apakang gaya ka aguna. Walau ijtama'u ala ay yadurruka bi syai'in, na sirap man timu-timu sa pagkabinasaan nila ka ang kutwa syai' walam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allah alayk. Nadir ka makabinasa ang kutwa syai' inun tabu so ini surat Allah subhanahu wa ta'ala pagkabinasa ka dina bielwir ka Allah subhanahu wa ta'ala ukuran ang pagkabinasar ka. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Ayaman na niya na minipuro sa pansom na gumyamaran ng sudawat. Diyan nga na hadith na tanto kumalay guna. Pag mayroon lagi ang kuto akabaluin ka, ang makapananggila ka ubang kapkalawani ang kuto ang mga sapa, mga suguan wa Allah subhanahu wa ta'ala na gusto mga saparan yan ubang kapkasuguk. Gito itigman yung mga mampunay sa ilmo. Ayaw ko na maana akasya pa sa ikwallah na ihfad hududahu wa huquqahu wa awamirahu wa nawahiyah. Sa kanyang sukasya pa ko mga tama na wallah. Ayaw maanaw to na langwan apya naman ang wallah subhanahu wa ta'ala na ubang kaplalawan ni.
wa huquqahu naubang ka din sugu ka udi naubang ka din lagu siya ka angkot wa mga kabenar wallah subhanahu wa ta'ala wa awamirahu nagu kailangan na masyap nga angkot wa mga suguan wallah wa nawahiyahu nagu masyap ka angkot wa nganin ay ni sapar wallah sa kapananggilan ka ginan ikasyapa si wallah siap na ka sa mga tama na wallah sa mga kabenar wallah sa mga suguan wallah nagugyang ko to ang mga saparan yan nakapananggilan ka wa hifdullahi wal uquf inda awamirihi bil imtithal ayakatim belian na ayakasya pasik wallah naskanin sukakumadin ka o di na kang gelebekang kasih ko mga suguan wallah sa unot-unot kasih ko Allah subhanahu wa ta'ala nagugyang ko to akisapar na ka wa inda nawahihi gyang ko to ang mga saparan yan na bil ijtinab kapakawatan na kauto paman fa'ala dhalika fahuwa minal hafizin nasa din sa mga tao aginan inggelbak niyan na miyapods kanin sa iko mga tao asisyap niran ang uta mga tama na wallah alladhina madahahumullahu fi kitabi asilan subyentug wallah subhanahu wa ta'ala sa iko Quran walhafiduna lihududillah wa bashiril mu'minin asilan utwatig wallah asisyap niran sa mga tama na wallah sa mga suguan wallah sa mga kabnar wallah nagupanin ng gila niran sa mga saparan wallah subhanahu wa ta'ala wa bashiril mu'minin na pamanutuling sa mga pipya ang kaiyam yung maratiyaya andaw niyan ng kaiyam mga tao asisyap niran ang kuto mga tama na wallah sa mga suguan wallah sa mga saparan niyan na pananggila niran na siran ipakipumanutulan wallah abagiin niran ang kuto surga wallah subhanahu wa ta'ala Oriyan na inindiw niyan si Iko Ibn Abbas amay kasyap na kaswallah na siyap nga wallah subhanahu wa ta'ala ayaman na sukasyapan nga si Iko mga tama na wallah si Iko mga kabenar wallah nagupanang gilan ka sa mga saparan wallah na ayab badalian na siyap nga wallah subhanahu wa ta'ala so masukasyapan wallah si Iko oripan na dua paganerong natigman yung mga ulama amay kasyap na kasukabnar wallah na siya pang kawallah na dua kasipar kawallah paganeron na hifduhu lahu fi masali'i dunya yang goto kasipar kawallah subhanahu wa ta'ala ka mga kamapian ka sip niyan sa mga kamapian ka si dunya kahifdihi fi badanihi wa waladihi wa ahlihi wa malihi lagi do kasipar kawallah sa iku bulawasan ka pakawatang kasi ko mga panyakit mga binasa nagusipan ka wallah sa mga umurya taong ka sa mga wata ka di silang pagadapanas pagkawatan silang mga kabinasan wa ahlihi nagus sa mga pamilyang ka sa kadandaniran na sipan to Allah subhanahu wa ta'ala sa lagid mamutuwa kawat sa iku mga kabinasan ayamala ng padum ng kutwa wa malihi so tamok ka na sipan to Allah subhanahu wa ta'ala kapakay ang utakasipon wallah napakambarakat niya ng utatamok ka o di na masyap adi kaumanan sa mga haram nagus imosar sa iyo asuswat wallah di mosar sa iyo kang baradusa padanan sa siyap wallah yang ko to aga tamok ka na sa nga masukat sa halal nagus sa ka mosar sa iyo halal nasip na wallah ang kutwa tamok ka ubang as masukat sa haram na sa ka mang gusto sa iyo haram ginan sa Allah subhanahu wa ta'ala ang badalan niya ka ang kutwa kaya siya pang kasi ko mga tama na yan ikadua at tigman niya o mga ulama na wagwa syarafun nawain giyay ay mas makalalabi ang kay ikadua kasi par kawallah ay tulad din na hifdullahi lil abdi fi dinihi wa imanihi gito so kasi pa wallah sa ikori pa niyang kapagaman yan nagusi ko paratiyan yan maana pagumpian wallah subhanahu wa ta'ala subtad ka ang bulalan sa ikwa pagagamang ka nagugyang ko to ang apakalaw paratya nga nagupag-isipang ka wallah wa hifduhu fi hayati min asyubuhat al-mudilla nagsipang ka wallah subhanahu wa ta'ala kung kauyag-uyag ka pun sa ikwa yaman na niya ang mga limpangan at pumakadidag sipang ka wallah sangkot ang mga limpangan at pakadidag wa min asyahawat al-muharramah naugyang ko ta mga baya ginawa kababayan o ginawa ang mga haram na sipang kaun wallah subhanahu wa ta'ala
Sebab sang kutwa kaya siapa nga ko mga tamana wallah, mga khabnar wallah, na badalan ut Allah subhanahu wa ta'ala sa siapa nga niyang kapagagama siku para tiaya nagusiku kaya guyag ka sa pagkawatan rakang uta mga limpangan apa makadadag na ugyang kuto ap kababayan na ginawa mga haram. Oriyan yan nabalin wallah subhanahu wa ta'ala siap niyan ang kuto at pagagamang ka sa rungkon kapantagya kapatay. Fayatawaffahu alal iman nagusikan kapantagya kapatay siku para tiya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua ay niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutuak kasyapang ka kasimba nga siku Allah sa lagid ko mga pilay. U'budillaha ka'annaka taraha. Simba nga sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lagid ko mga kanip kilay. Mi'aisan, mi'akatitiyang ko Mu'ad bin Jabal radiyallahu ta'ala an. Kala ya Rasulullah, itirin si ko Rasulullah, awsini, pang tumay akong ka, pang usyati akong ka. Natikman niya ang Nabi sallallahu alaihi wasallam, u'budillaha ka'annaka tarah. Simba nga sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lagid ubang kas kanyan pilay. Ayaman niya nag-ipi na kamapurusya ko ihsan. Kapiya-piya. Ang kutwa kasimba nga si Allah sa lagid kas kanyan ubang pilay. Oriyan yan na wa'dud nafsaka fil mauta. Bilang nagkaaginawang kas ikum yamatay. Bilang nakaatigma na ya o Nabi sallallahu alaihi wasallam aginawang kaapad si ikum yamatay. Wadhkurillaha ta'ala inda kulli hajarin wa inda kulli shajarin. Nagutin tadmingas wallah subhanahu wa ta'ala sa ikuman. Idin ka di ka palayalayag ang inipmana or ng mga surahul hadith. Maana sa ikum masa amarag na ba masa. Wa inda kulli shajarin. Nagusiw ka pa kaingad ka. Maana sa ikum masa kapipya ginawang ka. Wa idha amilta sayan fa'amal bijanbiha hasana. Igira at tigo Nabi amiyak ang galbak ka sa marata nang galbak ka sa mibalakaw amapiyah. Igira amiyak ang galbak ka sa marata na balaang kaw tuwa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang galbak amapiyah. As-sirru bis-sir wayam yang galbak ka amaratan as sekreto na balaang ka amal amapi as sekreto. Wal-alaniyatu bil-alaniya wayam yang gelbak kaadusa na mapayag na balang kaagelbak amapya amapayag. Yang kaya wasyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam si Mu'ad bin Jabal na asar katanudan kayo ni nakuan ka sa guna na tanto kumala akyugupian si kapagintaw ka. Pangapya ang kuto simba nga si Allah subhanahu wa ta'ala naguding ka di ka pamakutan ni andamane di ka di ka pakatubat. Gitu tigman yung mga ulama wa hadhihi alwasiyatu jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mu'ad bin Jabal bain almuraqabati wal ikhlasi lillahi azza wa jal. Yang tiga na wasiyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam si Mu'ad bin Jabal na tinimu yanon ang kuta muraqabah wal ikhlas. Kapag itutunggu si Allah na ugyang kuto kapag ikhlas mapikir ka ang kutwa kailayar ka wallah, katutungguir ka wallah subhanahu wa ta'ala na gumabaloy ang kuto apugamal ka at tulabusik wallah subhanahu wa ta'ala. Nawupiyak ito kawan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuto kabaloyin ka ang magda makasaginawang ka ang mikakaikaip ka wallah subhanahu wa ta'ala sa ikuding ka di kang galbak kapugintaw ka. Oriyan yan na inisugyan ng kuto kasutiang kasaginawang ka. Ang gulalan sa iku aqidah panarim ang mga pipyago siku tauhid agina ni antap tanong. Gina ni antap tanong. Mapakaisi sa tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala nagukumpian ang kuto mga puso tanong ang gulalan sa iku para tiya akasabapan sa kapakasultan sa iku surga. Nagyan na hadith na miyatimusan ang kuto apang tumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam asar kang gelbak niya manusia nagutagun yan si ko pamikiran yan na tanto kumala akapagusul ang kuto din na di kang gelbak sa mga pipya kapagabal siyang kaidunia. Ikatlo ini wasyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam
sa iko mga kangudaan. Ngayon na mga sahaba, datar Ibn Abbas, nagusumad bin Jabal na palid na mga kangudaan. Naginan ilala yung kiran ipugusya to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isap na inusyatan niya na sa Ibn Umar, na ay inusyatan ko Ibn Umar, nagyang kutwa kabaluing niyan sa ikod dunia, amat tagumbin mananangga. Kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Pag sa iniwasyat Nabi sallallahu alaihi wasallam nang kutwa kabaluing ka, sa iko kangudang ka, amagdam ka sa ginawang ka amat tagkabansagad sa iko dunya. Lagid ko mananaga sa iko dunya, amat tagkumbansagad. Gito yung yakatitiyang ko Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala an. At tigin man ay akhada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimangkabay faqala kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Kaya patana tigman niya oras Ibn Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kaya wagakan napitiro iya na baluyang ka aginawang ka alagid ka umanananggas ang kaya dunya o di nalagid ka usumasagad sa ikulalan. Ayan doon niya na tigman niya mga ulama nagyang kutwa kagdamang ka ang kaya dunya na matagbid na isagad apakasagad tanuron na balingan tanus alungan amori. So Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu napinggil bakyan ang kanan awasiyah pang tumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nagutan turun arumyarad taman sa ditiroon o Ibn Umar ida amsayta fala tantadir as-sabah igira at tigmane Ibn Umar rakyapit angga naubang kaden nayawa uba kapan igira kiya gabiyang ka naubang kapan nayawa uba kakapitay mana wana penggelbakan ka ang mga pipi amal sa iko kagabi-gabi na ding ka din tealikas iko mapita ding ka tealikas iko mapita kading ka pangkataon kisampay kasi iko mapita wa idha asbahta fala tantadir al-masa igirap man nakapitang ka tigman niya o Ibn Umar naubang kad nayawa ikagabir ka maana amay ka na penggelbakan ka amal sa iko pita-pita na ding ka din magabin kading ka masigurado uba ka kisampay sa iko gabi wa khud min sihhatika limaradik na pamakuting ka ang guto kapipiya ginawang ka unampan odar ka kapakataling ang guto ka sa sakit wa min hayatika limautik nagupamakuting ka sukaw yaguyag ka para sa ikaw kapatayin ka unampan udang ka kapatay. Ayan doon yan na sa ikaw kapipiya ginawang ka na pamakot ka din magamal para sa ikaw kasakit ka adi nga mapanggalabak na adami ni pundong amal lagi dito mamu siya ko yaguyag ka ora no kapakataling maro kapatay na adami pupundong amal ginan iwasyat Ibn Umar radiyallahu ta'ala no sa iko amanan yan nakiapakaradun ang kuto apang tuma o Nabi sallallahu alaihi wasallam agito sa pangtuma o Nabi abaluyang kaginawang ka alagid ka manananggas iko dunya udi nalagid ko sumasagad siyang kuto alalan ginan mga pangtuma o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko mga kangudaan amin ipamasa iniyan ikapat at higman niya o mga ulama ay niwasyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na istahyu minallahi haqqal haya giyang kutuwa kabali mga kangudaan amalasiran imamalas ikwala sa titu-titu mamala ipkayaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pun si Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam Pitero Rasul sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud na isa pun kumakangudan si mga sahaba natigin man niya istahyu minallahi haqqal haya istahyu minallahi haqqal haya kamamalaan yung swalla kaya yung swalla sa titu-titu kaya Pitero mga sahaba Pitero Ibn Mas'ud qulna ya Nabi Allah Pitero mga sahaba hay Nabi Allah inna nastahi walhamdulillah matanas kami na ibkayamis wallah sa sulangan bantugan na palid ko Allah Pitero Rasul sallallahu alaihi wasallam laysa dhalik walakin al-istihya'u min Allah haqqal haya
an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa. Nabagina na tingo Nabi sallallahu alaihi wasallam mapipikiran. Hugay na tigyan ayat titu kaya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko tuwa kasyapang kasang kaya ulong ka, naguso mitataalok sang kaya ulong ka gito subkila yung mata, nagusup ka nugutang ila, naguso di matiru nila. Masyap ka ng wambaradusa. Wal batna wa ma hawa, naguso pismban ka, naguso mitataalokon. Agito so, piyamalungan ka, ubang amanggil mausar sa iku haram. Uli na so, pismban ka na ubay kipinsakon ng kuta mga haram. وتذكر الموت والبلاء ومن أراد الآخرة ترك الزينة الدنيا. Nagugyang ko to akat tadaminga sa iko kapatay, nagugyang ko to kakalab kapataling mas alungan na mori sa di sa tawak kabay ayan sa alungan na mori na ibaga kaya ng kaya parahisan sa iko dunya. ومن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. Nasa din sa mga tao ang gilbaksan na sa benar ini kaya iran sa Allah subhanahu wa ta'ala sa titwa kaya. Inan mapipikir Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pengtuman yan sa ikong kadandan o umat yan at terbiyan yan ang kuta umat yan badilaboron sa mga kangudaan paganero nagyang kuto kapag itunggoy dan sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala naugyang kutwa kamamalairan katagwisiran sa mamalas ikwa Allah. Orian yan na iniwasyat yang kiran ang kutwa kasyapairan sa iku di manggilbak o mga uluiran ng mga haram. Lagi duka pa ka nagiran na gusto ka pa kailiran na gusto niya ni ka pa katiro na gusto kasyapairan sang kaipisba niran nagugyang kuto ang mga piyamalungan niran nagupya kita naman yang kiran so kapatay na gusto ka uyag-uyag si isa alungan na mauri na gusto katawaranga sa ikod dunia. Upama kagina na tinudang tanwanan na amay ka titu ka amalay mamala sa ikwa Allah na pananggilaan ka ang kutwa baka di maanggalbak sa mga haram di manggalbak ang kayamanan yan na matang ka na gusto kanag ka na gusto katiro ka lagi di mo ito sa piyamalungan ka na gusto mga pismban ka na pagibansa ko ng kuta mga haram kaginan ititu mamalas ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima iniwasyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko mga kangudaan sa iko mga sahaba na ittaqillah haythuma kunt. Kalkan ka sa Allah sa apenda ka matatag. Yang atitiyan ko Abu Dhar radiyallahu ta'ala anhu. As Abu Dhar ay sa ko mga kangudaan sa iko mga sahaba. Pitero yan, pitero ra kanatigen o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillah haythuma kunt wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Kalakan lakatiyan sa Allah subhanahu wa ta'ala apian da ka matatag. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha na tundug na ka sa iko marata agalbak ka sumapi agalbak kakepunasyan ang kutamyang gilbak kamarata. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan naguperangay nga sa mga tao sa mapiaparangay. Pangtumanan amala sa iku kadenden o miyamaratya badilaboron ang kuta mga kangudaan. Piyakare kira ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuto akabnar wallah nagugyang kuto akabnar oripan na ayak kabnar wallah subhanahu wa ta'ala sa iku mangurip peniran nangut wakti kalak niran nun sa titu kalak maana akna bapalti kalak ino to pengiro sa Allah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa titu kalak kagi ayan nasisan apaltik akalak na ayam matlub ayas skat nraktano nagyang kutwa titu kalak naginan nakabnaranan wallah subhanahu wa ta'ala wa haqqul ibad daya mamuwak benar o mga oripan na gito suka perangiran si ko salakaw di salakaw kiran sa mapi parangay mana makapia so parangay upisa katawan si ko pagarinian naginan iniwasya to Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko mga sahaba kailangan na iginam yakang gelab ka sa marata na tundugang mapia kakapuna siya no to
Lagi dito mabu, ang makapya sa parangay ka kusalakaw di salakaw. Mana, apakailan ka sila sa kabilang ataw, igira mele kairan, kita nudanir ka na swalungan na mori, da ay pakasakit o mga ginawiran, akatero, galabag sa galab, ngulalan sa galabag ka, ukatero, kapalidun mga pipi apakapon ka. Nagina nakiititu-titu ang Muslim, ayamanan yan, na siya butian ang kuto apaparangayan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yetig man yung mga ulama ang kayam yang aloy ang mga panduan nagu mga wasyat nagu pangtuma o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipagmanumanaya o paratiya o mga kangudaan. Nagu pakanggay kira naguna, nagu pakatulod kiran sa iku kapakitungguiran sa iku Allah, nagu giyang kuto diran kapanggalabag sa mga dusa sa iku mga sekreto abtadiran nagu sa iku mapayag ang mga galabakiran. Yan ni sabab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na tantunin niya ko pinagungtamanan ang kaya masa akanguda sabab sang kuton dudun ang kuto kamapi anamala nagududun ang kuto akapakat kituludir ka yang kuto akanguda nga naginan imagaan na mala ka kitulud ka sa iko di naginan ni mala sabab akitulud ka sa iko kapanggalabag sa mga pipya na gumalalayo. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyangusyatan yan. So mga kangudaan, piyangusyatan yan sa umat yan, sa mala inusyatan yan sa mga kangudaan, na ugyang kutwa kagakailangan ang kutwa kanguda. Na ugyang kuto akaw saras iku kanguda si iku suaswat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, igtanim khamsan qabla khams. Pamakutini matigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya lima unaampan udar kanu kapakatalingum ang kaya lima. Pagane sang kutwa lima na syababaka qabla haramik. Pamakuting ka ang kutwa kang udang ka unaampan udang ka kapamungaw. Udang ka kaloks. Maana apagam pagane inasya to Nabi sallallahu alaihi wasallam na suka kailangan o kang uda. Si manunumpang kumang kang udan. Pamakuting ka sukang udang ka. Giyang ka na edad, akang udang ka, napamakuti nga, unampan uding kaayamanan yan. Nakakugas ikaw makamal, ayamanan na miyakatwa ka. Wasihataka, ikadua na wasihataka kabla mo sa kamit. Pamakuti nga, sukapipiya ginawang ka, da sakit ka, unampan udar ka, kapakataling umangot wa sakit. Pamakuti nga, angot wa kapipiya ginawang ka, mapaparok ka, sangkot na di ka, di kang galabak kasi kung mga simba. Makasagkas ang kuto adi nga di kang galabag ako simba unampan udang ka kasakit adi nga keragan ang kuto ka pangalbag ako mga simba pas pa namang galabag ka na di mapipiakit itindigan na kaon. Ikatlo atig man yung Nabi sallallahu alaihi wasallam wagina ka kabla fakrik si kumasaad na tamok ka kaluluwagang ka unaampan udang ka der ka kitaling ang kuto kawiswisa udi na kamarmaran. Mana pamakutinga sa amal ka, mausar, pamakutinga sa tamok ka, makasasad ka kaon, mausar ka kumapya, manggusto nga si ko mga pipya. Nagu, makasunggi kasi ko tamok ka, para si ko alungan ka mori. Kanaba ay bupipikir ka na so kamapya na kasi ko dunya, kaad na misunggayin kaon, aparang kasi ko alungan na mori. Miya kaysa na sunabi sallallahu alaihi wasallam na inisiyang ko mga sahaba, Antona ititu-titu atamukyo. Antona ititu-titu atamukyo. Natigman yung mga sahaba aso tamok miya sukatami sa halal. So mga tigman mga sahaba so mga tamok apirara-sera sa nami ang gulalan sa halal. Natigman Nabi sallallahu alaihi wasallam akna bagina ni tamok. Ka giyang kana na miya sukati wa tamok na oreano kapatay niyo na ayat titu kirksan na supo makawaris sa kanu. Ayat titu tamo nga ito Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumini pa kawitirun sa alungan na mori. Kagiti pa kang girkan waguna sa alungan na mori. Kagi sa tamok ka na dini ka wafat ka nakanabayra ka man iprambang sang uta kubur ka. Bagi-bagi inuto ang kutwa pamilyang ka kapakay panabubunuan niran kapakay panapudangan niran na kanabar ka ito pa kang gayaguna. Ayat pa kang gayar kaaguna na sumyaw sarkaon sa iko agama na imanto na kada kala ni manto na mas mala amyaw sa rin sang kutwa tuwili tiran adi sang kutwa
kapugumpi is iko mga madrasera na gusto mga masgitiran ay mala na sa kapugustong siku agama mala imyaw sa sangkot agrayin yan adi sangkot to ang masgitiran giman ti kadaklan na ayaw wasyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam na pamakuting ang kaya kang udang ka unang yang kaya tamuk ka unang panudar ka pakataling mo kapubri ikapat na wafaraga ka kabla syublik pamakuting at tingo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutu kababaluin ka ada gelebek ka unampan udar ka kapakatalingom ang kutu kabisig ka da oras ka giyang kaya kapaparong ka da gelebek ka mapaparo ka sumimba na pamaku pakuting ka malami pundong ka si amal adi sang kutu kapakatalingom marka ang kutu akabisig ka at tantuk akabisig na da ang mapaggelebek ka amang amal la ilaha illallah sa ngayon masatanong na tanto kumala ibabagirtan wala alugar badang lapkilay mga tao daglabakiran nagyang kuto mga oras sila na sinapusaran si ko haram o di nakapakaturog o di na mga ninsa nakatumbangan nagyang utap sigad ka oras na tantong kauto mipsindi sa along anamori amay kadang kamosar si ikos swaswat si ko Allah ay akong bumipsindi to mga tao sa along anamori nagyang kuto ang mga orasyiran malami sinitiran ng utang mga orasyiran ang may lang adiran mosar sa iko suwaswat sa iko Allah subhanahu wa ta'ala ay kalima at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na wahayataka kabla mautik pamakuting ka ang kaya kabibiyag ka unampan udang kakawafat udang kakapatay yun ni sabab ang geng kaya mga umur alalambaraktan Allah subhanahu wa ta'ala na panamanamarantan o imausar tanong sa iko kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala kadid na bertanu sengka asa katobu abatanu di pumatay palay tanun pumatay ayaw ng bida-bida niyan na antay makapagintor tanu sa malayat nagwantay mababertanu umur na di tanu katawan ugyang kaaya kepusang kaya Ramadan na batanu miyapad si iku manyang ni surat adi kisampay si iku Ramadan kapakay panagyang kaya kakuma Ramadan na di tanu rumisampay kakapakay miyapad tanu si iku pangawafat amin ni surat din si iku miyapos Ramadan no misampay tanong sa Ramadan na manalamat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala ugi na dito na pansigurado o ba tanong kapapos sa Ramadan kapakayaan na mga tao agibo kiyan ganiyan sa iko kiyan niya taeron na miya wafat ad man na mga tao amiya kasuhor sa iko pagani Ramadan na si kudundo ko Ramadan na miya wafat ad man na mga tao akialukan niya sa Ramadan na may inamian ang kuto ay man ashrul awakhir na doon sampay na miya wafat adab man ang mga tao akya panambayangan niya sa mga asrul awakhir na mainam yan nakapakutuban niyan apdin sa mga Muslim na dumisampay na miya wafat la ilaha illallah gina ni sabab adita no kakufuran na bata no katawi ang kuto aukuran tanong na ayam mapia ng kuto kapagamal tanong sa mga pipia badila borong sang kaya kang udatan ausar tanwaya si iku mapia mana si kapagamal ang mga pipia badila borong sang kaya masa at tanto kumiyakadakal ang kaiya mga panapang mga fitna mga dusa sang kaiya masa so Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat sa inwasiyatan sa ikumma ayamala na sa mga kangudaan natigin man iya badiru bil a'mali fitanan kakita'il laylil mudlim pamakupakot kano ating Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapanggalbagyo sa mga amal siyang kaya masa a fitna masa amada kala tepang ayak kada kalian tepang nakakita ilaylil mudlim sa gintas ating Nabi sallallahu alaihi wasallam sa eko kalibutang o kagagawi tanto ko malibutang ang kaya kapagintaw kamya kadakal sa fitna ayat tulad ng kutwa kalibutang yan na inirupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam pagilin ka anto na kalibutang yan ayak kalibutang yan na kinirupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yamsi kafiran kepitaan ruwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sumama mapaparati asik wallah orang ini na kegebian hati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mas kanya na kafir Allahu Akbar siku kapipitaw na kanya na muslim na siku kegebiron na kanya na kafir sebab sangkut kaya pangada kalau fitnah panapang siku pagagama au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran kepitaan sekanian kegebian sekanian na mapaparatian si ikwallah
nakapitaan nas kanyan na muungkir sa iku Allah. La ilaha illallah. Ginapilitan sa isang kamasa. Kili nga siya ito inpada si ko sambaya nga magrib na gusi ko isya. Okay na si ko subo na das kanyan mga taling nga masamasigit. Ay ito asabak. Napads kanyan kong mga munafik. Adip simbayan sa subo ay bunin niya simbayang na isya. La ilaha illallah. Yabi'u dinahu bi'aradim minad dunya. Pesaniran su agamiran si ku arga ku dunia. Miyak kay tu arga si ku dunia. Sesampingiran ang kutu agamiran. Dira ni pesan su agamiran si ku miyak kay tu arga si ku dunia. Nagiyan nakamamasan tanwaya. Ad na mga tao ang kutu paratiyan si ku Allah. Naipsimpiin sang kutu miyak kay tu arga haram. Naipsimpiin ang kutu paratiyan yan. Nakamamasan tanwaya. Ilaman na gina miyaw masuk at tendina. Pembagi sa mga dato mawakawawasyat din sa mga ulama o ban yung kuwaa ang kanatandaan o mga dato kagina na rashwa haram way na sa mga tao na dirang dipusan sa paratiran sa pagkuniran. La ilaha illallah. Nagiyain na masad niya fitna ang kaya masatan na ayapin na kamapiyasan ng kutwa kapamakutuman isa sa mga mga pipya nagu awatan yan ang kaya mga fitna armarabres iku masa. Pagpan sa inyo siya itong Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nipanguyat yan si kung mga kangudaan naging uto ang kapadiran asiran napakasyong silang sa alungan na mori. Tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudilluhumullahu fi dilli yawma la dilla illa dillu. Pito at tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam mapakasirong wallah si sirong ayan si sa alungan na mori. Adin nagkasirungan inong tanang utwa sirong Allah subhanahu wa ta'ala. Paganirong na imamun na adil. Dato amauntol ipaginuntulan yan sa pagtaon yan. Wasyabun nasya'a fi ibadatillah. Naugyang kutwa manguda ay na inipagintaw niya ng kutwa simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan ipada pakasirong sa alungan na mori. Padung ng kutwa kangudan. Inipanguyat to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang kutwa kangudan na mausar ko simba si iku Allah. Taman sa indepedian sa pagsiran ko pakasirong si iku ayamanan yan. Nasunong-sirong sa alungan na mori. Ikatlo at tingong Nabi na warajulun qalbuhu mu'allakun fil masajid. Mama asop puso yan nalalayong din may connection sa masjid. Maana si iskan yan din. Mag-istidi sa masjid. Malalayong sa masjid. Sa kapsimbo niya nun sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat at tingong Nabi na warajulani tahabba fillah. Dua katawa mama antawa ka dua katawa babay. Amding ginawa isiran aswaswas sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtama alaihi ayak yatimu iran ayak yang ginawa iran nas iku kapagagama wa tafarraqa alaihi nepman nakapakablagiran napantag si iku agama napakasirong-siran sa kangkot alungan amori. Warajulun ikalima la warajulun da'atu imra'atun dhata mansabin wa jamalin faqala inni akhafullah. Mama adilun sa kanya ubabay siya kung beradusa, kang berzina. Agyang kuta babay na adna kataidian, adna bangsanian, mapay bangsa. Na inisibog ng kuta mama na inni akhafullah. Mata na siya kang ipkilakakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Napidinan sa pakasirong sa alungan na mauli. Ika na matigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam na warajulun tasaddaqa bisadaqatin فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمين. Mama atiku Nabi sallallahu alaihi wasallam ang bisa sedekah ang bulalan sa ikok bisa sedekah sa sedekah si sekretonian taman sa ayak kasi sekretuan yan nun na sudi sa sedekah o kawanan yan na di katawan bisa sedekah o bulan mana sudi ni pamamagay na di katawan ang kapapadak bulan. Warajulun dakarallahu khalian fafadat aynah. Ay kalima ikapito. Nagyang kutwa mama akyat tadmanin sa Allah subhanahu wa ta'ala si kumasa katataram bisan yan ay nikalak yan sa Allah na miyak kaguraw ang kutamatan. Mataan abiyang kaya mga sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na asar tatagong tanong sa ginawa na tanto kumala ipagusulo mga amal tanong. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na dedin akatawan yan ay tugong piya tanong inunta na inisampay niya tanong
Ded nakatawan yan apa kabi na sarak tanong inuntan ini sampai tanong Nabi sallallahu alaihi wasallam bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala peng nintano si Allah ang kaya mga hadith na gumang ayat ang pangaloy na gumakatiro mga ulama na panggir tanong waguna nagukanggunan tanong si ko ang pagintaw tanong ko dunya amalan na si salong namori bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya panalamatan ng skano si kuda niyo kapangandarin ulangon langwan ang kaya may makinag kung barang-barang adarpa bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya batimut-timut tanong si surga may pagpadatan sa mga pamilya tanong bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya balilabor ng mga babay tanong sa Tugigaro City upang makakapapantangan sila na po makinag balilabor ng kaya kasasabukan sa kaya dito hindi kapaka bibitira iman to kapaka sa sabaya ada sa lang sang kuto babitano si Ate Rokma balasan wala sa kuto yung karutusa sa dinan di ka panagutaman agus mga padiyan sa dinan di kang gestos iko mga tamukiran sa pantagbus iko agama gi imang amal mata-mataan na malaka pagbuneron mga tao adyo ni galbak sa isalungan amor balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madalang apya salam na sanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh